Welcome to my YouTube channel. So this video is about conversion of Epsilon NFA to NFA. Upon completion of this video, you could be able to learn what is epsilon, how to eliminate the epsilon transitions, and the conversion of epsilon NFA to NFA. So, move na tayo. So, start natin dito. Meron tayong tinatawag na finite state machine o yung finite automata na tinatawag. Ang finite automata is divided into two broad categories. Yung first one ay yung finite automata with output, and the second one is the finite automata without output. Ang finite automata with output, meron siyang two categories, yung si Moore machine at saka si Mealy machine. Samantalang yung finite automata without output, meron siyang tatlo, yung DFA, NFA, tsaka Epsilon NFA. So, we have the deterministic finite automata and the non-deterministic finite automata at saka yung Epsilon non-deterministic finite automata. Epsilon NFA ay isa siyang NFA na kung saan nagko-contain siya ng epsilon move or ng null move. Kapag NFA kasi alam mo pag 0 or 1, alam mo kung saan pupunta. Pero pag epsilon ang ginamit mo, it's either walang input, alam niya kung saan siya pupunta. So, yun yung null move na tinutukoy. Later, makikita natin kung ano yung itsura ng may epsilon na NFA. So, ang non-deterministic finite automata kasi, or yung NFA, isa siyang finite automata na meron siyang having 0 or 1 or more than 1 moves from a given state. Diba? So, let's say for example, 0. Merong tatlong way na pupuntahan si 0, magpo-fall yun kay non-deterministic finite automata. So, lalagay nating tatandaan na ang NFA, isa siyang finite automata having 0 or more than 1 moves. Depende sa input natin. Samantalang ang Epsilon NFA, isa siyang NFA or isa siyang type ng NFA which contains epsilon move or yung tinatawag na null moves. Umpisa natin dito sa symbol na epsilon. Ano nga ba tong epsilon na to? So, when we said epsilon, so commonly referred siya or binabasa siya as lambda. So, itong lambda na to is not a symbol. Yun ang tatandaan natin. Hindi ibig sabihin ng lambda na to ay empty symbol ang tawag. Hindi siya symbol. Isa siyang string. Kaya nga, yung may mga set symbol for a language, na kung saan never nating ini-include ang epsilon or aka lambda. So, epsilon also commonly referred as a lambda. So, always remember, it is not a symbol. Si epsilon is sa string. Yun ang tatandaan natin. And it is the reason why the set of symbol for a given language will never include epsilon o yung lambda. So, ang Epsilon NFA or Epsilon NFA helps in state transition without taking an actual input. So, it acts as passing an empty string from one state to another. So, kung mapapansin ninyo based from the definition, helps in state transition without taking an actual input. So, let's say for example, we have here the A, may lambda tayo dito. So, ibig sabihin, this is an Epsilon NFA. Kasi may symbol na ganito. Basta pag nakita ninyo na may ganitong symbol, may epsilon symbol, o may lambda symbol, it is an epsilon NFA. So, para saan ba ito? So, let's say for example, walang input sa A. Makakarating pa din siya doon sa final state. Kasi nga itong epsilon na to, para siyang imaginary bridge. Na kung saan, pag epsilon ang ginawa dyan, meron o walang input, makakarating pa rin siya dito sa C. So, ibig sabihin, from A, makakapunta siya sa kay B. Kahit walang input, either 0 or 1, makakapunta pa rin siya kay B. Tapos si B, siyempre, gumamit din siya ng epsilon, makakapunta pa rin siya doon sa output natin o sa final state natin. Yun yung tinutukoy na ang Epsilon NFA help in state transition without taking ang actual input. So, kahit 0, kahit wala siyang input, automatic makakapunta siya doon. At mas possible na meron siyang epsilon symbol yung transition ninyo. Ang finite automaton na merong epsilon move,
or yung e-moves na yan is a further generalization ng non-deterministic finite automata or ng NFA. Yun yung tatandaan din natin. So, this automaton replaced the transition function with the one that allows the empty string or yung empty string natin, which is yan, yung epsilon natin, as possible input. So, inassign natin na possible input si epsilon, o kahit walang input, walang laman, automatic makakapunta siya doon sa susunod na state. So, the transition without consuming ang input symbol ay tinatawag na epsilon transition. So, kung walang input yan, walang 0, walang 1, walang AB, o kung anumang input yan, matik yun, gagamit kayo ng i-transition. Ang epsilon ay, in this context, sabi niya dito, lagi nating tatandaan, ulitin ko, ang epsilon is an empty string. So, this is not an empty symbol. So, tinatawag siyang empty string lang. So, not empty symbol. So, epsilon in this context stands for empty string. So, yun yung tatandaan natin, not empty symbol. So, an Epsilon NFA is a non-deterministic finite automaton that has transition na may labeled lang siya na epsilon. So, itong epsilon na to, Epsilon NFA, isa siyang uri ng non-deterministic finite automaton or ng NFA na kung saan may label lang siya na ganito. So, basta nilagyan ng ganito yung NFA ninyo ng epsilon, matik yan na isa siyang uri ng NFA na tinatawag na Epsilon NFA. So, which can be taken without consuming any of the input symbol. So, ang magiging problem natin ngayon dito, paano natin siya i-convert into NFA. Pero alamin pa muna natin yung mga iba pang example dito kung ano nga ba si epsilon. Ang epsilon, base sa definition, in a finite automaton with e-move, sabi niya dito, is a further generalization of non-deterministic finite automata. So, this automaton replaces the transition function with one that allows empty string using epsilon as a possible input. So, instead of using 0 or 1, or hindi mo alam kung anong magiging input niya, basta makakapunta pa rin siya doon sa final state or sa next state, gagamit ka ng epsilon. The transition without consuming ang input symbol ay tinatawag na i-transition. So, ang tawag dito, wala siyang input symbol, gumamit siya ng epsilon. So, ibig sabihin, ang tawag sa transition na to is epsilon transition or tinatawag siyang null transition. Anong ibig sabihin ng null? Walang laman. Or empty transition. Yan. Sa ano pang definition ng transition? Ang epsilon means present state can go to other state without any input. Yun yung tatandaan natin. Ibig sabihin nun, pag naglagay kayo ng epsilon mula sa present state, makakapunta ka dun sa susunod na input kahit wala talagang input na binigay. So, without input, pwede kang makapunta sa next state. Yan yung purpose ng epsilon. So, this can happen only if the present state have epsilon transition to other state. Ang epsilon closure is finding all the states which can be reached for the present state on one or more epsilon transition. So, may tinatawag kasi tayong epsilon closure. Ano ba yung epsilon closure na yan? Ang epsilon closure ay yung paghahanap natin ng lahat ng state which can be reached from mula sa present state papunta doon sa other state. So, yun yung epsilon closure na tinutukoy. So, tingnan natin dito sa sample. Ito yung given example natin. Himayin lang natin siya. So, let's say for example, we have A tsaka B. Gumamit tayo ng epsilon. So, ibig sabihin ng epsilon closure ng A dito is A and B. So, we have AB. So, yung isa naman, yung B tsaka D naman. So, sa may B tsaka D, gumamit din siya ng epsilon closure. So, this is B dapat. Yan. So, this is B. Ang epsilon closure ng B is BD. So, we have B and D. Yan. So, ang unang ginagawa natin is inaalam mo ang epsilon closure, is hinahanap natin yung mga possible state na pwedeng puntahan gamit ang epsilon transition. So, yun yung
epsilon closure. So, ulitin ko, ang epsilon closure, yan yung hinahanap natin lahat ng state na pwedeng maabot ng initial state natin or ng present state natin papunta doon sa next state. So, nililista natin. So, kung titignan natin dito, so, as there are no further epsilon transition from D, makikita natin dito, we stop there and finalize. Balik na tayo dito sa may ano natin, sa may diagram natin. Yan, balik tayo sa diagram. Ngayon titignan natin, alam na natin kung ano yung epsilon o yung epsilon closure ng A to B tsaka B to D. Ngayon balik na tayo dito. Dahil ang hahanapin natin na yung epsilon ng A, ito yung A, ano yung epsilon niya hanggang sa final state. So nakarating kasi siya dito eh. Bakit siya nakarating diyan? Bakit siya naging ABD? Kasi gumamit dito ng epsilon. Kagaya nga ng sabi ko, kahit walang input, makakarating ka kung hanggang saan. So, si A, dumaan siya dito kay epsilon, nakapunta siya kay B. Then, dahil epsilon pa din yan, ibig sabihin, makakarating siya kay D. So, si A, kaya niyang makarating kay D. So, A, dumaan kay epsilon, nakarating siya kay B. Dumaan kay epsilon, nakarating siya kay D. So, dahil final state si D, mag-i-stop na kayo dyan. So, ang epsilon closure ng A ay A, B, D. So, we have A, B, and D. So, if there are further epsilon transition from the states which are in epsilon closure, we should continue the process lang. So, the procedure to find the epsilon closure A. So, similarly, if we do this for other state, so same lang din. So, sabihin natin epsilon closure for B. So, ano bang epsilon closure kay B? So, nandito tayo magi-start. Ang epsilon closure kay B, we have B and D. Yan. So, pupunta mula kay B, papunta kay D. And we have also how about epsilon closure for C? Ang epsilon closure for C is C. How about epsilon closure for D? Ang epsilon closure for D is D. Yan yung tatandaan natin. Let's say, for example, wag niyong titignan ito. Si C, wala namang connected na epsilon sa kanya, di ba? Hindi naman to epsilon, hindi naman to epsilon. Ito yung tatandaan natin yung note. Any closure should contain itself because it is a current state and don't need any input to reach itself. Yung tatandaan natin kasi nga, the NFA with epsilon transition is a final state. Yan yung tatandaan natin. It is a final state machine. So, ang NFA na merong epsilon transition ay isang final state machine in which the transition from one state to another state is allowed kahit walang input symbol. So, dito, empty string epsilon, so adding the transition from the empty string doesn't increase the computing power of the finite automata but adds more flexibility to construct them into DFA and NFA. So, kung in short dito, kung titignan natin dito, pag kinukuha natin yung closure ng isang set, automatic 'yon na nag-i-start sa kanya. Yan. So, kung ano yung current state, kung ano yung present state, automatic na dun mag-i-start yan. So, kung makikita nyo dito si C, ang closure ng C dito ay C. Yan. How about A? Ang closure ng A, we have nakadaan siya dito kay epsilon, kaya nakapunta siya kay B. Tapos nakita niya may epsilon ulit yan. Ibig sabihin, lulusot yan, pupunta siya kay D. Kaya ABD ito. Pag epsilon naman ng B, syempre, wala namang arrow na pabalik kay A, huwag nyo nang galawin yun. Mag-focus kayo sa arrow. So, we have here, or mag-focus kayo sa transition direction. So, mag-start ka kay B, and syempre, kagaya nga dito sa note, natatandaan ninyo na laging nag-i-start or laging contain itself yung starting state ninyo, kaya B tsaka D. Kapag C naman, C lang. Kasi nga, hindi naman siya gumamit ng epsilon dito, so paano siya nakarating doon sa D? So, focus lang kayo sa may epsilon. If nakakita kayo ng epsilon na symbol. So, dito, ulitin natin, the epsilon closure for A is A, B, D. Ang epsilon closure kay B is we have B and D. Ang epsilon closure kay C is we have C and the
epsilon closure for D is we have D. Kasi bumalik lang naman sa kanya. Wala namang epsilon na pabalik or ibang direction na. So, start na natin. So, dahil naintindihan na natin yung um, naintindihan na natin kung ano ba yung tinutukoy ko na epsilon. So, we have now the conversion of Epsilon NFA to NFA. So, ang ginagamit para makapag-convert tayo ng Epsilon NFA to NFA is kailangan nating i-eliminate or alisin yung Epsilon transition. So, bago tayo mag-start na mag-convert ng Epsilon to NFA or mag-eliminate ng Epsilon transition, alamin muna natin yung pagkakaiba ng Epsilon NFA tsaka ng NFA. Ang regular NFA at tsaka ng Epsilon NFA, pareha silang dinedefine as 5-tuple. So, meron pa din silang set of states, yan yung Q. Meron din silang sigma, yan yung inputs. Meron din silang Q0, 'di ba? Yan yung initial state natin. Meron din siyang state del, yan yung mga 5-tuple nila. Then meron silang del is a transition function o ito yung transition function and we have the final state. So, ang epsilon NFA tsaka NFA, para silang may set of state, may input, may initial state, may transition function, at may final state. So, yun yung 5-tuple nila. So, saan sila na iba? So, ang regular na NFA kasi, meron siyang mga state, meron siyang initial state, transition, function, and meron din siyang final state. Ang pagkakaiba nilang dalawa ay yung transition function. Doon sila naiiba. So, the only thing that is different is the del or the transition function. So, let's see kung paano sila naging different. Dito ngayon kasi sa regular NFA natin, ang del or yung transition function was defined like Q crossing cross sigma or Q cross sigma, ito yon, or the mga sets natin cross by the input, 'di ba? Could produce a 2 power of Q. So this was the transition function del or itong del na to in case of our regular interface. That means any state or any state na nahawak natin or present state on getting any input could go to any of the 2 power. So, 2 power Q states in that NFA. So, this was for a regular NFA lang. Ito naman sa may Epsilon NFA, magdadagdag tayo dito ng union Epsilon. So, ano bang ibig sabihin niyan? Bakit nagdagdag tayo ng union Epsilon? Ang ibig sabihin kasi niyan, any state on getting a particular input, pwede siyang pumunta kahit nasaan sa power of Q or pwede din siyang pumunta sa no state. And also, union epsilon means that the state on seeing nothing or seeing ang empty set symbol or nothing, makakapunta pa rin siya sa one state. So, unlike dito, sa may NFA natin na pag wala siyang nakita, wala siyang mapupuntahan. Pero pag dito, gumamit tayo ng epsilon, kahit meron o wala siyang makitang input, makakapunta pa rin siya sa isang state. Then, ito yung bakit ba kailangan nating gumamit ng para saan ba tong epsilon na to? Bakit kailangan alisin or kailangan nating i-eliminate tong epsilon na to? Ang epsilon kasi, lagi nating tatandaan na ang NFA na merong epsilon, pwede natin siyang i-convert into NFA. Ibig sabihin nun, ang NFA na may epsilon, pwede nating i-convert into regular NFA o yung walang epsilon. Na kung saan, yung NFA na yon na walang epsilon o yung regular NFA na yon, pwede natin siyang ma-convert into DFA. Kasi pag yung NFA ninyo ay naka-epsilon or epsilon NFA yan, hindi mo yan pwedeng direktang i-convert into DFA. Kailangan i-convert mo muna siya into regular na NFA para ma-convert mo siya into DFA. So, to do this, sabi niya dito, we will use the following method. So, una, ang gagawin ninyo, hanapin nyo muna yung mga epsilon transition from one state to the next state.
Yan, o yung mga from one state to another state. So, that will be called as e-closure. So, kanina pinakita ko na sa inyo sa may epsilon kung paano maghanap ng e-closure. So, then, next na gagawin, then yung transition can be obtained as the transition means as e-closure on move. So, ibig sabihin, i-repeat lang natin step 2 for its input symbol and its state of a given NFA. So, using the resultant state, the transition table for equivalent NFA without epsilon can be built. So, ipapakita ko ngayon yan sa inyo. So, ito, magbigay ako ng sample. So, we have here the sample. Ito yung gagamitin natin mamaya. So, e-closure, all states that can be reached from a particular state or by seeing e-symbol. So, pag nakakita na kayo ng epsilon na symbol, alam nyo na dapat agad yan na kukunin nyo agad yung e-closure symbol. So, para ma-convert natin itong ano na to, Epsilon NFA na to into Epsilon, gagamitin natin ito. So, itong process na ito ang gagamitin natin. So sabihin natin, for each state that we have, you have to check where does this state go on Epsilon closure and the set of state that you get here. So, ano nga ba yung gagawin? Ito yung gagawin natin. So, for each state na nakikita ninyo dyan, kailangan yung i-check kung saan papunta yung mga yan gamit yung epsilon. So, yun yung una yung titignan. And then, ano ba yung mga set of state na pupuntahan niya pag nakita nyo tong epsilon na to? You have to check on which state does they go on getting a particular input. So, kailangan alam mo pag 0, pag 1, alam mo dapat kung saan siya pupunta. And the set of state that you get here have to be again checked on which state do they go on gamit ang epsilon closure. So, move na tayo ngayon dito sa sample. So, ito yung magiging pattern natin. So, mag-i-start tayo sa state, tapos titingnan natin kung saan pupunta yung epsilon closure natin. Then, titingnan natin yung input. Then, after natin makuha yung input, titingnan natin kung sino yung kung ano yung naging output nung after na magamit yung ganong klaseng input. So, mamaya makikita nyo na dito sa sample. So, move na tayo dito ngayon sa sample. So, dito sa sample lang una nyong gagawin, buuin nyo muna yung transition table. So, ito yung transition table. So, itong 0 and 1 yan yung input. So, isusulat nyo muna yung mga state. So, we have A, B, C. So, ang A natin dito, based from sa given na diagram, transition diagram, A ang initial state natin. So, ganyan ang symbol niya. Then, wag nyo munang ilalagay yung final state. So, steady muna siyang ganyan. Then, after nun, alamin nyo yung input. So, dito sa given, 0 and 1 lang input, kaya 0 and 1 lang ito. So, start na natin. So, ito, nandito sa taas, sinulat ko yan kasi yan yung process na binanggit ko kanina. Yan yung process na susundin natin para ma-convert natin itong Epsilon NFA into NFA. So, unahin muna natin yung closure. Hanapin natin yung closure ng A. So, ang epsilon closure ng A, so, we have A, B, C. So, ito yung kanina, tinuro ko sa inyo kung paano kumuha ng e-closure. So, we have A. Laging ang pagkuha ng closure, magi-start sa sarili mo. Kaya nag-start yan sa A. Dahil gumamit siya ng epsilon dito, makakarating siya kay B, kaya may B yan. Tapos nakita niya dito, epsilon pa din. So, makakarating siya kay C, kaya A, B, C yan. Then, ang susunod mong gagawin, dahil alam mo na kung ano yung mga na-activate or na-open or meron na closure kay A, titignan mo na ngayon yung input. Balik ka ngayon sa diagram. Pag ang input ko ba sa A ay 0, may pupuntahan ba ako? So, nakita niya pupunta siya kay A. Ngayon, move ka kay B. Pag ang input ko ba kay B ay 0, may pupuntahan ba ako? Wala. So, how about kay C? Pag ang input ko ba ay 0, may pupuntahan ba ako? So, bumalik siya. So, meron dito 0. So, ibig sabihin C. Kaya kung magiging sagot, ganito dapat. So, si A, pag ang input ay 0, babalik siya kay A. Si B, puntahan mo si B. Pag ang input niya ay 0, wala naman. So, this is an empty set. Then next, we have C. Ayan, input niya ay 0.
So, pupunta ba rin siya kay C. So, dahil nagawa na natin yan, ang susunod yung gagawin, titignan nyo ngayon o kukunin nyo ngayon yung closure ulit upon using yung ganong klaseng input. So, nung in-input yung ganito, saan siya pumunta na state, yun ngayon yung kukunin mo ang closure niya. So, ibig sabihin, kukunin natin yung closure ng A. Ang closure ng A ay ABC. Diba? Ang closure ng C ay C. Kasi kung titignan natin dito, sa may closure dito, papunta lang naman siya kay C. Then, bakit ito hindi ko kinuhanan ng closure? Kasi, naka-null na ito, naka-empty na. So, wag nyo nang gagalawin. So, ibig sabihin, ang naka-activate dito or ang naka-open, nakukuhanan nyo lang ng closure ay si A tsaka C kasi naka-null na ito. So, ang closure ng A, we have A, B, C, and ang closure ng C ay C lang. Kasi nga, nag-i-start sa sarili niya ang closure or ang pag maghahanap kayo ng Epsilon NFA, lagi yan pag ang closure ng C ay C or sa sarili niya. Kaya ngayon kung titignan natin para malaman natin kung ano yung mga state upon input ng 0, ito yun A, B, C. So hindi mo na isusulat na A, B, C, C. So parehas naman ito. So isa lang yan. Lagi nating tatandaan na ang set laging unique. So, ang A, B, C, okay na yan. So, ang magiging sagot dito, we have A, B, C. Yan. And then, next, nakuha na natin yung 0. Move na tayo sa susunod. So, dito sa may susunod, ang input naman natin ay 1. Ayan. So, paano nakuha yan? Una, kunin muna natin yung closure ng A. Ang closure ng A, we have A, B, C. Diba? So, A, nakarating siya kay B, nakarating siya kay C. Kasi kukunin natin ngayon yung input. Pag sa A ba, 1 ang input, saan siya pupunta? Makikita nyo 0 tsaka wala na E naman ito. So, ibig sabihin wala siyang pupuntahan sa 1. So, naka-null ito. Move ka ngayon sa B. Pag ang input niya ay 1, pupunta siya kay B. Ayan, ito yun. So, tama. Pag C naman, pag ang input mo ay C at pag ang initial state mo ay C or yung state mo ngayon o present state mo ngayon ay C, at 1 ang input mo, ayun, nandito ka, tapos 1 ang input mo, ayun yung input, babalik ka lang kay C. So, ibig sabihin dito, sa may input natin, ang naka-activate dito or naka-open ay yung B tsaka C. Dahil naka-null ito, hindi na natin kukunin yung closure niya. So, ano ang closure ng B? Ang closure ng B, syempre, automatic isulat mo na agad yung present state niya o yung sarili niya. Kaya B agad dyan. Then titignan mo ngayon, meron din siyang closure papunta kay C. So kaya may C dito. And C, sarili lang din niya. So C dito. So kung ang magiging sagot dito dahil parehas na C yan, BC. So ang answer is B and C or BC. So nakuha na natin doon sa may A. Then let's move doon sa B. Kunin naman natin yung B. So, dito sa B, ayan, we have B. Ang input natin ay 0 muna. Focus muna tayo sa 0. Ano ba dito? Punta na tayo sa state na B. Yan ang asikasuhin natin. Ano ang closure ng B? So, automatic, mag-start ka sa sarili mo, kaya B yan. Ngayon, nakita niya may gumamit siya ng epsilon dito papunta kay C. So, kukunin mo yung C. Then, after nun, kukunin mo na ngayon yung input nung nakuha mong yung kinuha mo na to. Then 0, punta ka sa B, may input ba siyang 0? Wala. So naka-null yan. So wag mo nang gagalawin yan. And how about C? Meron bang input si C na 0? Meron. So pumunta siya kay C. So itong C, yan yung kukuhanan mo ngayon ng closure. So ang sagot sa closure ng C ay C. So ganyan ang magiging sagot. Then next, move naman tayo ngayon sa 1. Paano pag 1 naman yung input? Ganito naman ang mangyayari. So, let's say for example, B pa din tayo Tapos 1 ito. So, ang closure ng B ay B tsaka C. Ayan. Ang closure ng B ay sa sarili niya at tsaka sa C. Yan, kaya BC yan. Then next, titignan natin yung input. Pag nag-input ka ba ng 1, saan ka pupunta? So, bumalik siya kay B, kaya B ito. Pag nag-input ka ba ng 1 sa C, saan siya pupunta? Ayan, pumunta lang siya kay C, kaya C yan. Ngayon, kukunin mo na ulit yung closure nung na-activate dito upon input. So, B tsaka C, meron.
So, ano ba ang closure ng B tsaka C? B, C. Ano ang closure ng C? C, yung sarili niya. So, ang magiging sagot dito ay BC kasi parehas naman na C yan. So, wag mong isusulat na BCC. BC lang. Yun. So, itong magiging sagot. We have the set of BC. Then, let's move doon sa may C. Same process lang din naman. So, sa may C, ang input na natin ngayon ay 0. So, ang gagawin muna natin, kukunin natin yung closure ng C. Ang closure ng C ay C lang. Yan, kasi wala namang pabalik na mga arrow na naka-epsilon. So, C lang, sa sarili lang niya. Then, after nun, pag inimput mo daw yung 0, saan siya pupunta? Ayan, inimput ko yung 0, ayun yung input 0. Bumalik lang siya sa C. So, C dito. Then, kukunin mo na yung closure ng C. Kung ano yung nandito sa may part na ito, C lang naman. So, C ang closure niya. Kaya magiging sagot dyan ay C. Then, next, sunod natin pag 1 naman yung input. Same lang din na ang closure ng C ay C. Tapos, nag-input ka ng 1, pupunta lang siya sa C. Tapos, kukunin mo yung closure ng C na to, C ang sagot. So, C pa din. Then, after mong mabuo yung transition table, ang susunod mong gagawin, i-identify mo na ngayon kung sino yung final state sa kanila. Yan, kung makikita nyo dito, but the question is, what is our final state? So here, initial state natin, matik yan na si A ang initial state natin. So hindi na mababago yon. Ang problema lang natin, ano ang final state natin. So here, in the epsilon and phase C was the final state. So dito sa epsilon NFA natin, alam na natin agad na si C ang final state. Pero paano pagdating doon sa sa NFA or sa regular NFA? But in case of NFA, what will be the final state? So ang final state will be any state that can reach the final state only by same epsilon. So, kung makikita nyo dito sa word na final state will be any state na kung saan naabot niya yung final state dito sa epsilon NFA gamit ang epsilon. So, makikita niyo dito si A. Naabot naman niya yung final state gamit ang epsilon. So, isa siyang final state. How about B? Naabot niya yung final state gamit ang epsilon. So, ibig sabihin si B, isa din siyang final state. So look at this. Sabi niya, A only by seeing epsilon, it can reach the final state. So, B also only seeing by epsilon, makakaabot pa rin siya sa final state. So, si A, kahit epsilon lang ang gamit niya, makakapunta siya sa final state dito. So, automatic dapat maisip nyo agad na pag kinonvert mo yan into NFA or regular NFA, isa siyang final state. Ganon din si B kasi nakarating siya dito sa final state ng epsilon NFA na gamit ng epsilon. So, isa siyang final state si B natin. So, A and B will also be the final state. And A and B, sinabi nga dito, at si C dati na siyang final state, so steady lang siya na final state. So, pag kinonvert natin ito into NFA or regular NFA, si A, B, at saka C, sila yung mga final state natin. Kaya kung titingnan ninyo, naglagay ako ng ganitong klaseng symbol, yan yung nagsisignifies na final state yan. So, after nyan, after nyong makuha yung tamang transition table or transition table natin, ang susunod yung gagawin ay i-drawing ninyo yung transition diagram. So, i-alisin na natin itong image na to. So, mag-start muna tayo. Ito-drawing muna natin yung mga state natin. So, ano ba yung mga Q natin? Yung big letter Q or state natin. We have the A, B, C. Diba? After nating ma-identify nun, tignan nyo yung symbol. Ayan, so yan yung symbol. So yung symbol natin, we have A, B, C, na kung saan isa silang mga state. Kaya drawing ko. Then after nun, nakita nyo may mga asterisk sa gilid. Ibig sabihin final state. Kaya tagdadalawa sila ng circle. Then after nun, yung A natin ay isa siyang initial state. Kailangan nyo maglagay ng arrow. Yan, napapunta sa kanya. So, that is a symbol of initial state. So, A ang initial state natin. Nagawa na natin to. Initial state, then naka-final state na sila. Then, after nun, move na tayo ngayon sa paglalagay ng input. So, umpisahan natin kay A. So, si A, sa input 0 muna tayo. Meron tayong A, B, C. So, unahin muna natin sa A. So, pag si A daw, pag ang input niya ay 0, pupunta siya kay A. Kaya ganito yung naging itsura. So, si A,
pag ang input niya ay 0, pupunta siya kay A. Then next, pag A, ang input niya ay 0, pupunta din siya kay B. Ito na yon. Then next, pag ang A, ang input niya ay 0, pupunta din siya kay C. Yan. So we have 0, 0, 0. We have the A, B, and C. Then next, how about pag 1? Pag si A, ang input niya ay 1, pupunta siya kay B. Pag si A, ang input niya ay 1, pupunta rin siya kay C. Yan. Then next, tapos na tayo dito. Sa pangalawa na tayo. Then next we have B. So si B, ang input niya ay 0, pupunta siya kay C. Then si C or si B, ang input niya ay 1, pupunta siya pwede siyang pumunta kay B. So sa sarili niya lang yun, ayan yung 1. So si B, ang input niya ay 1, pupunta lang siya kay B. And pupunta din siya kay C. Then tapos na tayo diyan, move tayo sa susunod, we have the C naman. So si C, pag ang input niya ay 0, pupunta lang siya kay C. Pag ang input niya ay 1, pupunta lang din siya kay C din. So ibig sabihin, ganito yung magiging output natin. Pero hindi dapat ganito ang final output natin. Mas malinis tignan pag ganito ang gagawin natin. Pag-iisahin natin siya. So kung makikita ninyo kasi, dito sa may part na ito, parehas lang naman papunta dun yung arrow. Parehas din na papunta dito, parehas lang naman na papunta dito, then parehas lang naman na papunta sa kanya. So, isi-simplify natin yung diagram natin. So, kung makikita ninyo, pag-iisahin lang natin na ganyan. So, we have here, parehas naman na papunta kay yung si A papunta kay B. Pag-iisahin natin, then maglalagay tayo ng comma sa input. So, this is equal lang naman. Ganon din dito sa kabila. Kasi parehas silang papunta dito yung arrow. Ganito na lang ang gawin natin para ma-simplify yung image natin. Lalo na sa ganito, yung self loop na kung saan. So, this is 0 and 1 dapat to. So, this is 0 and 1. Yan. So, next. So, ito yung magiging final output natin. So, na-convert na natin yung Epsilon NFA to NFA. So, this is the NFA diagram. This is the NFA transition table, and this is the NFA diagram. So, yan yung na-convert natin. So, from this na meron siyang epsilon na NFA, nagawa natin siya into regular NFA. So, ganyan yung process kung paano mag-convert or mag-eliminate ng i-transition para maging regular NFA yung isang Epsilon NFA. Thank you for watching to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and click on bell icon to get notification on my channel. Salamat po!
Thank you for watching to my YouTube channel. Don't forget to subscribe and click on bell icon to get notification on my channel. Salamat po!